yung mga lives at ah, mga videos upload ko po at saka short. Maraming salamat po. Ingat po lahat. Ayan, ito po ay silent live kasi may trabaho pa ako doon. I-mute ko lang kasi may music dito sa sa kapitbahay namin. Ayan.
Ayan. Hello. Ay, magdadalawang oras na pala. Ayan. Yan muna guys. May ano pa, trabaho pa ako.
Shout out sa lahat. Thank you, thank you. May nagbibideo okay dyan sa kapitbahay namin. Kaya i-mute ko lang po guys. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang kasi lubat na itong cellphone ko. So maraming maraming salamat ulit sa inyong suporta. Thank you so much. I love you all. Bye-bye. Bye.